Education is the key to success. Ito ang paniniwala ng bayan ng Mangaldan. Kaya nito lamang March 17, pinamahagi na ng lokal na pamahalaan ang stipend na suporta ng bayad sa edukasyon ng mga kabataan sa Mangaldan. 866 na mga estudyante sa bayan ang nakinabang sa naturang programa. Ang mga ito ay nakatanggap ng tig-1,200 para sa high school student at 2,000 piso naman para sa mga college scholars. Samantala, bukas na rin ang aplikasyon para sa mga incoming grade 7 at first year college students para sa susunod na batch ng mga scholar para sa school year 2026 to 2027. Hinihikayat ang mga interesado na mag-apply at sumali sa qualifying examination ng programa. Kaalaman naman sa disaster preparedness ang hatid ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng Pangasinan sa senior high school student mula sa bayan ng Bolinao. Dito, itinuro sa kanila ang tungkulin ng bawat opisina, function ng bawat unit ng PDRRMO at paggamit ng mga early warning system, hazard maps, land at water assets na ginagamit tuwing may rescue operation. Binigyang diin sa nasabing educational tours ang kahalagahan ng volunteerismo, bagay na nagpakita ng galing ng bawat kabataang Pangasinense. Shaina May Arellano, RNG News.